welcome to Tech Talk, our virtual kwentuhan for our IT BPO employees. And today, we are pleased to be speaking with senatorial candidate Attorney Sonny Matula. Don't forget to follow the conversation on Twitter with the hashtag TechTalkWithSonny. Attorney Sonny Matula is the National President of the Federation of Free Workers and the chairperson of the Nakaisa Labor Coalition, the biggest and broadest labor coalition in the country. Naglingkod siya bilang abogado ng manggagawa, magsasaka, urban poor at jeepney driver for 23 years at naglingkod ng commissioner ng SSS bilang workers representative. Attorney Matula is also one of the convenors of the Alliance of Labor Leaders for Leni, or All for Leni, who support Vice President Leni Robredo's presidential bid. It is a pleasure to meet you today, Sir Sonny. Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po, Kiel, at magandang araw, Cam. At siyempre sa libon-libong niyong mga viewers dito sa YouTube at saka sa Facebook. Ako po ulit si Attorney Sonny Matula, defender ng Manggagawa. Ako po ay dating newsboy at naging abogado po tayo. At siyempre, abogado ng mga manggagawa at ng mga sektor na nasa laylayan ng ating lipunan. Ako po ay nagdadala ng 5 puntong agenda para po sa ating pagtakbo sa Senado. At ito po ay bahagi rin ng covenant with Vice President Leni sa kanyang hanap buhay para sa lahat plan. At siyempre yung una, yung ating isusulong po ang kasiguruhan sa trabaho, wakasan ng Indo. Ang pangalawa po, siyempre ating habulin yung napakaliit nating sahod dapat tumaas na atin man lang ma-approximate yung tinatawag na living wage na sinasabi ng ating konstitusyon. At yung pangatlo, siyempre, at panahon ngayon ng pandemic, ang kinakailangan na ayudang sapat at ang pagbabalik sa trabahong ligtas. Ang pang-apat po ay siyempre napaka-importante ang karapatan, ang pagrespeto sa karapatan ng mga manggagawa na mag-organisa ng union sa collective bargaining negotiation at siyempre kasama na rin dyan ang pagrespeto sa karapatang pantao. At pang-lima, napaka-importante ito at in-emphasize talaga ito ni Vice President Leni, ang partisipasyon ng mga mamamayan natin sa anumang decision making na maapektuhan ang kanilang mga karapatan at interest. Ito pong 5 ito ay bahagi ng covenant ng labor unions, ng All for Leni or Alliance of Labor Leaders for Leni. Pinirmahan po ito ni Vice President Leni noong November 29 at ng mga ibang senatorial candidate noong November 30. Yun po ang maliit na introduction natin sa ating plataforma o agenda. Ako, maraming salamat, Attorney Sonny, for sharing your 5-point platform. And that's why we're really excited to have you join us in this conversation, to get to know you and your platform even more. And so, Attorney, we're curious, throughout your career, you have served as a labor lawyer, you serving the interests of workers, yung urban poor, and yung na-mention nyo nga po, farmers, drivers. What led you towards this path, and what made you so passionate about labor rights? Excited po tayo at tayo nagagalak na i-share yung ating layunin. Bakit tayo po ay naglingkod sa mga manggagawa, sa mga magsasaka at sa iba pang sektor na nasa laylayan ng ating lipunan. Ako po ay naging abogado sa loob na ng 23 years pero bago pa man ako naging abogado ay na-involved na ako sa mga magsasaka at saka sa mga manggagawa. Nung ako ay estudyante sa Mindanao State University sa Marawi, ang aming exposure po ay sa mga magsasaka sa Lala, sa Kapatagan, Lanao del Norte, yung mga kasapi po ng Federation of Free Farmers. At na-expose din tayo po sa mga manggagawa sa Iligan City, sa mga kasapi po ng Federation of Free Workers. So, noon pa man ay estudyante pa tayo, nakasama na natin sila. At siyempre, nalaman natin at na-experience natin ang kanilang kalagayan. Na yung kalagayan ng higit na nakakarami sa ating bansa ay dapat mabago ang kahirapan na kanilang hinaharap at dapat ay matransform natin at siyempre mabahagian din sila ng kayamanan ng ating bansa kasi nasa kahirapan sila. At ang ating layunin, bakit tayo very passionate, ay siyempre yung pagbabago na gusto nating mangyayari. At mangyayari lamang yan kung
empowered ang ating mga magsasaka, empowered ang ating mga manggagawa. At napaka-importante yan ang mga pulisiya na ginagawa ng ating mga political decision-making processes. So kasali na dyan siyempre ang Kongreso, ang House of Representatives at ang Senado na gumagawa ng mga national policy na nakakaapekto sa higit na nakarami. At ang layunin naman ng mga branches ng government na ito ay dapat ating maitaas yung common good. At yung common good ay makikita lamang kung ang lahat ng mga interest ay represented o may boses sa mga policy making body na ito. Kaya po tayo ay sumubok na pumasok sa larangan ng politika, pumasok sa Senado para maging boses ng mga manggagawa, magsasaka at mga nasa laylayan ng ating lipunan. Naku, talagang importante po na yung experience nyo, yung first hand experience nyo, dahil dito po talaga manggagaling yung passion, no, sa pagtulong, lalo na kung tumatakbo tayo sa isang public position. Now, we read in your official biography that you're the eldest of 9 siblings to a landless farmer and a dressmaker. You also had to flee the area that you lived in, Maguindanao, because of a fratricidal war that broke out in that place. But in spite of all that, you persevered, even working as a newsboy po to supplement your income as a student. Napaka-inspiring ng story nyo, sir. What are the biggest lessons po that you learned from your journey, and would you mind sharing those with us? Ay, salamat Cam sa pagbabalik ka na sa ating karanasan. Ano? Napaka-importante para sa akin ay yung persistence. Ano? Alam niyo naman na ako ay nanggagaling sa isang pamilya na landless, ano, at walang-wala sa buhay. Kaya walang maniniwala na maging abogado ako eh. Kaya nagulat sila na after a number of years ay naging abogado tayo. Ang isang napaka-importanting aking inspiration ay yung sinasabi ni Og Mandino, if your determination to succeed is strong enough, failure will not overcome you. At napaka-importante din yung inspiration ng mga leader natin. Yung akala natin sa simula ay mga failure na mga tao, ano, tulad halimbawa ni President Ramon Magsaysay. Napakaganda po ang kanyang kwento, no? Naging pumasok siya sa UP nung first year siya ay nasa College of Engineering siya. Pero bumagsak siya sa dalawang subject, and alam niyo man sa UP, dalawang subject during that time, walang motion for reconsideration pa noon. Na-kick out siya sa UP. Pero he was determined to continue his studies. He worked and he studied at the Jose Rizal Memorial Colleges ng accountancy, hindi na engineering. At siyempre, hindi lang siya nag-double time, study and work, nag-enroll pa siya sa ROTC. At nag-graduate siya na accountancy at nag-graduate siya sa ROTC samantalang nagtatrabaho siya. And during the Second World War, he was called to active duty. And he showed bravery during the war, and he was remembered by General Douglas MacArthur after the war, and he was appointed as military governor of Zambales. And after the Philippines was granted independence by the United States, he ran as congressman in the Lone District of Zambales, and he won overwhelmingly. And he became the head of the Defense Committee of the House of Representatives. But during that time, the Hukbalhap insurgency was on the rise, and somebody whispered to President Quirino to appoint him as defense secretary. And when he was the defense secretary, he was able to destroy the backbone of the communist insurgency, and he became more popular than President Quirino. And he ran against Quirino in 1953, and he won overwhelmingly. And so he was a failure in UP, but he became president of this country. And he remembered well the professor who gave him a grade of 5 in UP. Professor Andres Hison in economics. And you know what he did? He called Colonel Romeo Honasan, the commander of the Presidential Security Command, to bring Professor Hison to Malacanang. Hison was perspiring from head to foot because he knew very well that the person whom he gave a grade of 5 is not the president of the country. But when President Magsaysay encountered
Professor Hison in Malacanang. He told Professor Hison, relax, Professor Hison. I know that you are the best professor in UP in economics, and you give me a grade of 5 according to the president. And the president said, you did the right thing. You did not allow me to pass your subject because I was not qualified to pass your subject. And you did the right thing. And for doing the right thing, you are the best professor in economics in UP. I will appoint you as my economic planning secretary. And so Professor Hison was appointed as economic planning secretary, or the NEDA now, the National Economic Council during that time. And for what he did, doing the right thing. And I've been teaching in 3 universities in the College of Law. And I've been telling them, if you receive a grade of 5 from me, don't worry, you can still be president of this country like Ramon Magsaysay. And they were laughing. So, but I told them, but remember, if you will become president of this country like Ramon Magsaysay, remember the professor who gave you a grade of 5. You can appoint me as your Secretary of Labor or Secretary of Justice. So they were laughing. Thank you, Attorney. Sorry, sir. Go ahead. Yeah, President Ramon Magsaysay was an inspiration in my pursuit of law course and to be a lawyer. Mm. Thank you so much for sharing that with us, Attorney Sonny. Actually, I've never heard that story before. I don't think that's something I can Google, or maybe I can, but it's great to actually hear this directly from you and how he inspired you and yung passion nyo. It's such a humbling story, sir, and napaka-inspiring po talaga. And given your background and your life's work with the marginalized, mga nasa laylayan nga po, we think it is fair to say na your lived experience is very, very close to that of the majority of the Filipino people. Doon nyo po pala nakukuha yung lakas, kasi yung root nyo nandun po. Kaya we're very blessed and very, we have someone like you na nagiging boses ng mga marginalized. And we also think it is fair to say that the government has failed so many of them. So my question is, what do you think are the most immediate changes needed to uplift the quality of life of the Filipino citizens? And what would you push for as a senator should you win in the upcoming elections? At napaka-importante po yung sinabi ko doon sa agenda natin. Particularly yung pangatlong agenda, yung ayudang sapat at yung pagbabalik trabahong ligtas. Napaka-importante po ang unang-una siyempre yung ayuda para sa mga manggagawa. Lalong-lalo na ngayon na almost 400,000 workers ang nadi-displace dahil dito sa Alert Level 2 sa Metro Manila, sa Bulacan, sa Laguna, sa Cavite at saka sa Rizal. So mayroong COVID amelioration measures program yung gobyerno at yung ibang mga departamento maliban sa DOLI ay may iba pang rin mga assistant ay dapat i-coordinate ito at mapabilis na may bigay sa mga manggagawa lalong-lalo na. 5,000 yung nasa budget natin, pero kung tayo siguro ay gawin nating 10,000 na ayuda para sa mga manggagawa at least sa loob ng 3 buwan kung magtutuloy-tuloy itong mga lockdown na ito. At siyempre, napaka-importante doon sa hanap buhay plan ni Vice President Leni, yung unemployment insurance na 3 buwan, at least 80% of the salary of the workers ang ibibigay sa kanila. At napaka-importante din siyempre ang subsidy sa mga small and micro enterprises natin na naghihirap din sa pag-confront ng pandemyang ito. So yung stimulus package dapat, nasa bayanihan 3 yan pero hindi na ipasa ng ating Kongreso. Yun ay ating susuportahan. At siyempre ang libreng vaccination at ang libreng testing, pangangailangan ng mga manggagawa yan, lalong-lalo na ngayon na nire-require yung RT-PCR test. Magkano bang PCR test ngayon? 3,500 hanggang 5,000. Kung isang buwan, 2 PCR test ang require sa'yo, ubos na yung 11,000 mo na minimum wage o 12,000, 2,000 na lang ang maiiwan kung 5,000 yung
RT-PCR. So gawin natin na libre yan sa magitan ng ating local government units. Kung hindi kaya ng ating mga local government units, ay yung ating national government ay dapat ayudahan ang ating mga LGUs. Siyempre, napaka-importante yung ating public health. So yung wag natin pabayaan po yung ating mga public health workers. Maraming mga nurses natin sa mga local government, 8,000 pesos lamang ang kanilang mga salary, napakaliit po niyan. Kaya gusto nang umalis sa bansa at maghanap buhay sa ibang bansa o pumunta sa ibang mga profesyon. Ano? Kaya ating i-address yan, yung pagpapataas sa sweldo ng ating mga public health workers at yung nasa private health workers din natin. Ano? At napaka-importante yan yung sa special rest allowance na nabigbibinbin, ano? 5,000 ngayon, siguro dagdagan natin yung 5,000 na yun. At dapat mabilis ang pag-deliver ng mga serbisyong ito sa ating mga manggagawa. Napaka-importante rin, siyempre, ang pag-address dito sa kasiguruhan sa trabaho ng maraming mga manggagawa. Maraming mga manggagawa ang biktima ng labor-only contracting na prohibited na sa ating batas. Yung Indo na prohibited na rin ayon sa Korte Suprema, pero tuloy-tuloy pa na binabaliwala ng maraming mga employers. Binabaliwala ito. Sabi pa nga ni Rene Magtubo ng Partido Manggagawa, parang pandemya na rin ito kasi maraming mga malalaking kumpanya ay nagre-recruit ng mga labor only o galing sa manpower agency o sa mga kooperatiba na pwede naman nilang irregular. Binabaliwala ang batas, lalong-lalo na yung Article 106 ng Labor Code, yung subcontracting at contracting na may mga prohibited acts naman na sabi doon. Binabaliwala ito dahil mababa masyado ang penalty. Kung titingnan mo yung Article 303 ng Labor Code, ang penalty lamang ay 1,000 pesos hanggang 10,000 pesos. Kung 1,000 yung labor-only contracting, prohibited. At 1,000 hanggang 10,000 ang penalty, magkano ang bawat isa niyan? 1 peso lamang ang penalty sa bawat manggagawa na biktima ng mga employer ito. O kung 10,000, 10 pesos lamang ang penalty. So dapat baguhin po natin yan. Gawin natin na 30,000 siguro o 40,000 sa individual na nabiktima ng labor-only contracting o nabiktima ng Indo, yung 555 abusive working arrangement. So, kinakailangan ng batas yan, kinakailangan ng pagbabago ng ating labor code. Naku, sobrang masaya po akong mapakinggan lahat ng inyong plano, attorney. Talagang sobrang saya ko po lalo na marinig na sang-ayon yung inyong plataforma, mga plano sa mga plano, isa sa mga plano ni Ate o mas marami pang plano ng ating Vice President na si Leni Robredo. Now, in fact, you were one of the labor leaders po who convened All for Leni, as you said earlier, to support VP's presidential bid. Now, why do you think po Leni Robredo is the best choice to lead the country in 2022? Tama, Kiel, no? Yung aming alliance of labor leaders for Leni ay siyempre nagdesisyon una pa kay Leni kami nagdesisyon na tatakbo siya kasi nakikita namin yung kanyang track record. So unang-una sa mga presidential candidate ay si Vice President Leni Robredo lamang ang nakita namin nakalubog sa mga manggagawa. Naging abogado siya ng saligan from after nagserbisyo siya na Paul lawyer ng isang taon. Noong 1997 siya naging abogado, pumasa siya sa bar exam, ako'y 1998 lawyer. Siya 1997 lawyer at nagserbisyo sa Pau ng 1 year. Pagkatapos niya 98 to 2008 ay naging abogado siya ng saligan. Yung saligan po ay isang non-governmental organization na nagbibigay ng serbisyo o legal assistance sa mga magsasaka, mga manggagawa, mga kababaihan, mga maralitang tagalungsod at iba pang sektor na marginalized. At na-experience ni Vice President Leni kung ano ang buhay ng mga magsasaka, ano ang buhay ng mga mangingisda, ano ang buhay ng mga manggagawa. Kaya yung kanyang integration sa mahabang panahon na abogado siya kasama ang mga
magsasaka ang mga manggagawa, ay palagay ko ay yan ang nakahubog sa kanyang pananaw kung paano kung siya ay nasa gobyerno na o presidente ng Pilipinas. Alam na alam ng mga manggagawa na hindi niya sila iiwan ni Vice President Leni kung si Vice President Leni na ay nasa kapangyarihan. Kaya tinutulak namin at ikakampanya namin, susuportahan namin ang mga inisyatiba para manalo si Vice President Leni. At siyempre isama natin si Senator Kiko Pangilinan bilang taga-suporta sa kanya, Vice Presidente, at yung 7 mga senatorial candidates niya, si Teddy Bagilat, si Chel Jokno, si Senator Laila de Lima, si Senator Risa Hontiveros, si Alex Lacson, si Sonny Trillanes, at siyempre yung isa pang Sonny, si Sonny Matula, na makasama na huhubog sa mga polisiya at mga patakaran sa pamahalaan ng darating na Robredo administration. Thank you so much for that, Attorney Sonny. And we also have you to thank as one of the people who pushed for Batas Kasambahay, occupational safety and health law, tax exemption for minimum wage earners, and expanded maternity leave benefit. Laws that really benefit all workers regardless if they work in or out of the home. So how else can we protect the safety and well-being of workers like our IT BPO employees as well? Hindi lang po tayo ang nakasama dyan. Advocacy po yan ng Nagkaisa Labor Coalition at masaya tayo na maski hindi pa tayo nasa naging senador ay nakasama tayo para pagsulong ng mga batas na yan. At nagtagumpay naman. At yan ay isang marka ng masigasig na partisipasyon sa pamamahala. So marami pa tayong dapat gagawin. Halimbawa itong Security of Tenure Act na dapat ipasa na ng Kongreso. Alam nyo, 20 years na po yan. Hindi masyadong nabigyan ng pagkakataon ng pumasa, pero vinito ni Presidente Duterte ang kanyang certified bill. So we are sad for that, pero kinakailangan talaga na masigasig na suporta kasi hindi nila feel yung ng karamihan, hindi nila feel yung kalagayan ng mga manggagawa kaya walang sense of urgency. Halimbawa rin yung pagsulong ng national minimum wage. Hindi nila feel sapagkat hindi nila naranasan kung paano mabuhay sa kapiranggot na sahod. Kaya isusulong po natin. Sa kasalukuyan, yung ating wages sa Pilipinas ay masyadong masalimuot. Higit na 200 na mga minimum wage orders sa Pilipinas. At palagay ko nahirapan din ang Department of Labor sa pag-implement nito. At mayroong diskriminasyon din kung ating titingnan yung ating mga minimum wage orders sa kasalukuyan. Mayroong minimum wage sa agriculture, mayroong sa non-agriculture. Pero ang napakasaklap pa dyan ay yung place of work na discrimination. Halimbawa, kung nasa Metro Manila ka, 537 pesos ang iyong minimum wage. Pero pagpunta mo rito sa Binyang Laguna ay 480, 450. May mga lugar pa dito sa Calabarzon na 380. Sa ibang bahagi ng Pilipinas, may mga minimum wage pa na 250 doon sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Dito sa Norte, mayroong mga 250 pesos pa na minimum wage. So, napakahirap. Kaya po ang mga manggagawa ay namamagnet doon sa Metro Manila. Pero ano ba ang kaibahan sa ginagawa ni Pedro Pindoco dito sa Binyan, Laguna na lamesa, pinapanday niya, at yung lamesa na ginagawa ni Juan Obrero sa Metro Manila na iba-iba yung kanilang minimum wage. Pareha lang naman. So equal work for equal pay at wala dapat na diskriminasyon dahil sa lugar na pinagtatrabahuan. Yun po ang ating subukang baguhin na mayroong isang national minimum wage standard sa buong bansa na nangyari naman before bago yung batas sa Regional Wage Board na naipasa. So ibalik natin doon sa dating national
wage scheme at isang minimum wage sa buong Pilipinas. At syempre, yun ang threshold. Pwede pang itaas yan sa pamagitan ng collective bargaining negotiation, sa pamagitan ng mga industry negotiation siguro kung mapupunan natin yung mga industry tripartite councils. So, yun ang ating tutukan at napaka-importante yung mga taong nanggagaling sa mga manggagawa na magsusulong yan sapagkat feel nila at naranasan nila kung paano ang magkaroon lamang ng minimum wage at paiba-iba pa ang minimum wage sa mga rehiyon. Oh, tama po. At ibalik ko lang po sa aming sektor, no? Your platform is focused on workers' rights and human rights, including a national living wage, unemployment insurance, and universal healthcare, as well as ending endo nga po na nasabi niyo. Now, can you explain po to our audience how these will also benefit our sector, the IT BPO industry? Nako, napaka-importante rin yung ating BPO industry na bagong industriya. Bago lang na palagay ko kasi noong mga 2011, 2013 hanggang ngayon, itong mga at least namumulaklak itong industriya ninyo. At noong 2013, natatandaan ko pa, si Senator Miriam Defensor Santiago ay nagpanukala yung Magna Carta para sa mga BPO workers. At sinuportahan naman natin yan. Sapagkat may kaibahan kasi itong mga BPO natin. Yung kanilang araw ay gabi. Yung trabaho nila sa araw dapat ay ginagawa nila sa gabi. Kaya ang kalusugan ng ating mga manggagawa dito ay naapektuhan. Kaya palagay ko may isang batas in particular na magpoprotekta sa ating mga manggagawa, lalong-lalo na sa occupational health and safety. At siyempre kasama diyan yung labor standard siguro sapagkat baliktad na kanilang mundo. O dapat may regulasyon na instead siguro na 8 oras yung kanilang trabaho, pwede ba 6 na oras dahil naiba nga ang kanilang uri ng trabaho. So ginagawa nila yung gabi nila na araw. So palagay ko ay balikan natin at kung may pagkakataon na nasa Senado tayo, ay isulong natin yung Magna Carta for BPO workers. At siyempre, yung pagrespeto sa karapatan ng mga manggagawa sa BPO na hindi ma-discriminate kung sila po ay mag-uorganisa ng union o asosasyon ng mga manggagawa dito. Actually, Attorney Sonny, very relatable sa amin yun ni Kiel kasi ngayon, baliktad nga po ang araw at gabi po namin. Actually, yun po yung shift namin ngayon. So talagang nakaka-relate po kami sa sinabi nyo. At maraming salamat po na i-share nyo po yan sa amin. At we're looking forward to see that, come into fruition sa upcoming elections po. And, again, just to drift off a new topic, sir. So green jobs and climate jobs, we've been hearing a lot about this, including VP Leni and her, Jobs for All plan. So can you tell us naman, Attorney, what this means and if this would impact the IT BPO industry, paano po? Oo, napaka-importante niya. Bahagi yan sa security of tenure na agenda natin, yung green jobs, climate jobs. At siyempre ay tutuluyan doon sa Fourth Industrial Revolution na dapat sustainable ang ating mga trabaho sa Pilipinas. So pinag-usapan namin sa Nagkaisa Labor Coalition at sa All for Leni, halimbawa yung una-una yung pinakamaliit, yung reforestation halimbawa o yung pag-rehabilitate ng ating mga coastal and riverine. At siyempre, yung climate resilient housing ay pinag-usapan din dyan. At siyempre, yung pag-move mula sa fossil-based industry papunta doon sa sustainable energy na mga industriya. So, iniisip natin dyan yung paggamit ng solar energy, paggamit ng wind energy, yung electric energy, at iba pang alternative sources of energy na hindi
maging source ng pollutant sa ating kapaligiran. Kaya yun ang ating bibigyan ng diin sa ating mga legislative agenda. Napaka-importante din yung sa Fourth Industrial Revolution sapagkat sa panahon ngayon ay yung mga manggagawa at yung mga robot ay nag-i-interact na. Nag-i-interact na. At may mga kumpanya nga kami dito sa export processing zone. Halimbawa, yung ating continental company dito sa may Taguig, ano? Sila po ang semiconductor company, Continental Temic, yan sa Taguig, ay yung kanilang factory ay nagmo-modernize na. So may mga manggagawa sila na tao at nag-i-interact na ito, nagtutulungan sa mga robot. At siyempre, sa ganung pangyayari, may mga madi-displace ng mga manggagawa, di po ba? So pero nahanapan nila ng paraan dahil nag-uusap ang union at ang management. So yung mga hindi na kinakailangan, matatanggal, di po ba? Pero nahanapan nila ng paraan. May mga manggagawang displaced dito sa Manila, pero may mga kumpanya sila sa Europa na nangangailangan ng mga skills ng mga manggagawa dito. Kaya samantalang nag-hybrid dito, manual at robot, yung mga nadi-displace ay pinadala nila doon sa Eastern Europe na nangangailangan ng mga manggagawa na may skills para sa industriyang iyon na magagamit nila doon. So pag-uusap yun ng union at ng management. At isang pag-uusap pa, in-upscale yung mga manggagawa. So dati mga electronic graduate sila, pero pinaaral ng kompanya, naging electronic engineers na sila. So na-upgrade ng kanilang skills at siyempre may bagong pagkakataon sila na ma-re-employ sa kanilang kumpanya. So yung mga ganitong mga usapin ay dapat pinag-usapan sa amin ng union at pinag-usapan ng management. At napaka-importante din dito ang intervention ng gobyerno. Sa aking pagkakaalam, yung Singapore ang pinaka-advance sa Fourth Industrial Revolution. Handang-handa sila, mas handa pa sila sa Germany sapagkat pinag-usapan ng manggagawa, yung trade union sa Singapore, napakalakas, yung National Trade Union Congress of Singapore, at yung napakalakas din na Employers Confederation nila. At siyempre, kasama yung Department or Ministry of Labor na nag-uusap. At mayroong malikha na komisyon para pag-usapan at pag-aralan kung ano ang gagawin ng Singapore kung magkakaroon na o ma-fully implemented na itong konsepto ng Fourth Industrial Revolution. Sa palagay ko ay dapat gawin din yan sa Pilipinas at ang mag-initiate yan ang gobyerno at siyempre may active involvement ng ating employers group katulad ng Employers Confederation of the Philippines at ng mga labor groups katulad ng Nagkaisa Labor Coalition, ng TUCP, ng FFW, ng Sentro at iba pang mga organisasyon ng mga manggagawa. Oh, saktong-sakto nga po yan sa aming industriya, no? The IT BPO industry has weathered this pandemic din po and continued to grow despite all the economic setbacks and pandemic mismanagement. But you can see that it's not bulletproof po. Should you win as senator in May, ano pa po yung iba nyong pwedeng magawa or what can you do to help the industry thrive and continue to grow? Siyempre, kinakailangan ng stability ng labor relations sa BPO industry. Alam niyo, marami akong mga kaso na illegal termination sa mga BPO industry o mga hindi pagsunod sa mga labor standards. So sa palagay ko, ang isa nating magagawa kung ma-adapt natin o ma-aprobahan yung Magna Carta for BPO workers, ay makakatulong yon para sa pagpataas ng standard ng labor relations sa loob ng mga BPO companies natin. At siyempre, yung labor standards, yung mga benepisyo halimbawa ng mga manggagawa sa BPO. At palagay ko, kinakailangan talaga ng
bagong batas sapagkat may mga sitwasyon na hindi sakop ng kasalukuyang batas natin. Katulad halimbawa na baliktad ang mundo ninyo. Ang gabi ninyo ay araw at ang araw ninyo ay natutulog kayo. Totoo po yan, Attorney Sonny. And you know what? Super, super thank you to you for sharing your platform, for letting us know what you're passionate about, yung sa workers' rights, human rights. And sir, my I guess our last question would be, what would you be your final message or any parting words sa lahat po ng nanonood po sa atin ngayon? Okay, so maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay niyo sa akin. I-share ko lang yung aking bago ako naging abogado. Pagkatapos ng bar examination ko ay nagdasal ako talaga ng dasal. Tapos na yun eh. Tapos na ang exam. Kaya nagdasal na lang ako na sana Lord, gawin mo akong top-notcher sa bar exam sapagkat the workers deserve a top-notcher. Kaya hindi naman ako naging top-notcher at naging abogado ako. Kasi ang commitment ko noon, pag ginawa ko ng top-notcher ng Panginoon, I will serve the whole of my law practice sa workers. Yan ang aking commitment sa Kanya. So nakipag-bargain ako sa Diyos. Pero ganun pa ba, hindi ako naging top-notcher. Tuloy-tuloy ako naglingkod, wala ako naging abogado. First take lang ako sa bar exam, hindi ako naging top-notcher. Pero tinupad ko yung commitment ko na kapag maging abogado ako, although hindi ako naging top-notcher, ay tuloy-tuloy ang paglilingkod natin sa mga manggagawa. Nako, Attorney Sonny, itong mga ipinaglalaban po ninyo nakakapagbigay ng dignidad sa aming mga empleyado at parang nakikita natin yung future na may halaga at may kapangyarihan din tayo. So maraming salamat po na nandyan po kayo dahil sa determinasyon nyo, dahil sa passion nyo, dahil sa experience nyo po sa buhay. So thank you for being the voice po and we're expecting for you and we're excited for you in the upcoming elections. Isa na lang po bago pa ako magsara. Dapat siguro tandaan ng ating mga manggagawa na ang kapangyarihan ay nasa atin pa rin. Nagtuturo ako ng constitutional law and I've been telling my students that the Philippines is a republican and democratic state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ayon yan sa Section 1, Article 2 ng ating Constitution. Kaya po, ang kapangyarihan ay nasa ating mga mamamayan. At sa darating na Mayo 9, ay hindi yan inalis sa mga tao. Hindi yan inalis ng survey o inalis ng opinion ni naman. Dapat po i-exercise ng ating mga mamamayan. Ang kapangyarihan yan, maski na second tayo sa survey, si Vice President Leni ay second sa survey, pero dapat itulak natin na manalo si Vice President Leni sa pamamagitan ng pagdesisyon na isulat natin o i-encircle, i-encircle yung kanyang pangalan. I-check. Kanyang pangalan sa pagka-presidente sa darating na Mayo 9, 2022. At ganoon din si Kiko Pangilinan bilang Vice Presidente. At ulitin ko siyempre, si Teddy Bagilat, si Chel Jokno, si Laila de Lima, si Riza Hontiveros, si Alex Lacson, si Sunny Trillanes, at ang inyong lingkod, huwag niyong kalimutan, si Atty. Sonny Matula, defender ng manggagawa. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.